Baby,
Yun, Ernie Calvo. Thumbs up. Maraming salamat, Ernie Calvo. Mega love shoutout sa host. Yun. Salamat sa pagbisita, Ernie. Baba ka ng bahay, Ernie. Baba ka ng bahay. Baka meron pa ako hindi nadikit sa'yo. Baka pasuyo naman, bro. Baka pwede mo matamsakan yung friend natin sa taas, sa nakapin. Salamat. Baba ka ng bahay, bro. Baba ka ng bahay, bro. Baba ka ng bahay, bro. Baka meron pa akong hindi nadikit sa'yo. Salamat. Patusok na lang, host. Sige, Ernie. Sige. Puntahan ko bahay mo. Salamat. Yan. Dito ka sa bahay mo ba, bro Ernie? Maybe I... Done sa'yo, bro. 465K yung bahay mo. Tignan natin kung mapapaikot kita. Try ko lang, bro. Dito ako sa bahay mo ngayon, bro.
You're welcome bro. Salamat din sa ano, sa pagbisita sa live stream natin. Back to me. Ayan bro, isang ikot ka na bro. Isang ikot ka na, 666 ka na. 466 ka na ngayon. To come back to me.
Ayun bro, kayo na. May shoutout sa'yo bro. Pakitamsak naman yung nakape natin bro. Papapapaysuyo naman bro. Salamat. Yan, dito ako sa bahay mo bro. Puntahan ko bahay mo. Tudyo Marie, tamsak to. Salamat sa patamsak to, Jom. Bali, ano to? Harang Israel. O, to Jom, may harang na nga. Nag-LS ako kagabi, pero ano, na first LS ko na, na kagabi. Na-strike ako ni YouTube. Kasi daming kantahan kahapon, kagabi. Kaya na-strike ako ni YouTube at saka yung video ko hindi niya na-upload. May nag-request na na i-delete yung LS ko kagabi kaya sayang talaga. Dami pa naman nilang pinalipad kagabi pero nasayang. Sobrang sayang talaga yung effort nila. Tsaka yung live stream ko kagabi hindi na-upload. May nag-request na i-delete. Tsaka na-strike pa ako. First money for first LS ko sa pagmumuni pero na-strike ako agad. Bro, kayod na. Dito ako sa bahay mo, bro. Kayod na. Sayang naman, Lods. Oo, bro. Sobrang sayang talaga, bro. Tajom, salamat, Tajom. Sana sa palipad, Tajom, ha. Salamat, maraming salamat. Nasayang talaga yung effort nila kagabi, Tajom. Kasi na-strike ako ni Lolo kagabi. Tapos yung live stream, yung live stream ko kagabi, hindi na-upload. May nag-request talaga na i-delete yun. Kaya nasayangan talaga ako sa effort ng nakasamahan natin. Kaya wala kasi akong idea kagabi.
Sobrang saya ng ano, ng bonding namin ano, naparami yung ano, yung kanta kaya sobrang sayang talaga. Kailan ka mag-ano, magla-livestream to Jom? Na ano, na-strike ako ni Lolo to Jom kagabi. Tapos ano, yung livestream ko hindi niya ano, pina-upload dahil may nag-request na ano, na i-delete. Tapos sayang lang kasi ano, ang daming nagpalipad kagabi. Tsaka nawala lahat. Nawala lahat yun to Jom. Na CPR strike ako. Sobrang sayang talaga. Ano to Jom, ano, may may dumating sa akin ano na letter na may nag-request daw na ano na i-delete yung live stream ko kasi na CPR strike ako. Nagkantahan kami kasi kagabi. Kaya ano, okay na sana na CPR lang pero walang strike pero ba't ano, may nag-request talaga na i-delete yung LS ko. Kaya yun lahat pati revenue ko ano, doon nawala. Kaya lesson learned na din. Talaga kasi ano, pag muli ka na talaga to Jom, ano, take two na talaga. Tsaka ano, ingatan na talaga yung ano, yung pagla-livestream mo minsan. Stable ka na ba sa ano mo to Jom, sa trabaho mo dyan? Medyo ang tagal mong nawala sa ano, sa pagla-livestream. Salamat sa 6 million viewers dyan ha. Salamat sa inyo. Salamat sa inyo guys. Ang revenue ko ano, to Jom, talagang zero talaga. Wala talaga. Kahapon ko pa ano, kaninang umaga pala. Kaninang umaga until now. Talagang wala talaga. Sayang ito Jom eh. Sobrang haba na ng buko. Pagupitan na kaya natin to. Kailan ka magla-livestream to Jom? Para ano, mabisitahan kita doon. Hindi pa to, floating pa ako, wala pa ako sa visa. Bakit ba to nag-ano ka, nag-apply ka ng ibang ano, ng ibang agency? Ibang employer? Bro, kayod na dito ako sa bahay mo, bro, ha? Ito, John, sorry ha, ano, napindot ko, sorry. Ito, John, sorry, napindot ko yung ano mo. Napindot ko yung ano mo, ito, John. Yung mga message mo, sorry. Okay lang yun, bro, kayod. Okay lang yun kasi ano naman, ito, John Marina, ano, napindot ko yung ano mo, sorry ha.
Hindi ko sadya. Okay lang yun bro, no? Lesson learned na din sa ating mga baguhan, no? Kasi ano, ganyan talaga, ano, basta kumakapa pa ng ano, kumakapa pa tayo sa mga ganitong sitwasyon. Nasasayangan din kasi ako bro sa ano, sa mga effort ng ano, ng mga kaibigan natin. Kasi alam ko naman yung ano, yung pera na pinapalipad eh, ano, pinaghirapan nila. Ah, kaya ano, nahirap na ano, sobrang hirap din sa kanila yung ano, yung pagtatrabaho tapos ano, mawawala lang ng ganun-ganun. Kaya ano, nasayangan talaga ako bro. Tadyo Mari, bakit na-delete ko yung ano mo? Sorry, ano to, Jom? 300 seconds pa. Bakit ganun? Napindot ko to, Jom. Wait lang bro
Hello, bro Wing. Hello, bro Wing. Magalap shoutout sa'yo, bro. Kamusta dyan, bro? Kamusta dyan? Si Tudyo Marie, hindi na makamessage kasi na. Napindot ko yung, na-delete ko yung mga message niya. Trabaho ko ba yan, bro? May trabaho ko ba? Kagabi, bro, yun, no? Yung nagka-problema yung live stream ko, bro, kagabi, bro. Balat talaga ng hair ko, ba? Nagka-problema kagabi yung live stream ko, bro. Feeling love and all alone. Baby,